Good morning guys. Ito nga pala yung ruta natin ngayon sa ating paglalakbay. At pupunta tayo ngayon sa Los Baños, Laguna. Galing tayong Quezon City. At kasalukuyang nasa Taytay na po tayo. Morning guys, 6 a.m. na po ng umaga at tayo ay pauwi galing Quezon City at tayo ngayon ay pauwi papuntang Los Baños, Laguna. At ang ating dinadaanan ay ang Mabitak Road. Dadaanan natin ang Pililla, Mabitak, Pagsanhan, Santa Cruz hanggang makarating tayo ng Los Baños. At ito po yung napili nating daan pauwi kasi nga kahit may traffic dito, mas matagal, mas okay pa rin na dumaan dito kaysa sa Manila South Road, katabi ng SLEX at yung mga Muntinlupa, San Pedro, ganun. Kasi nga, mas malala yung traffic doon, lalo na sa East Service Road, bandang Taguig. Kapag dito, kahit malayo, ma-enjoy mo naman kasi maganda yung view. Tapos, ayun, hindi gaano traffic. Kaya, nako-compensate naman yung layo ng biyahe. Update lang guys sa daan dito. May ginagawa palang ano, daan. So, mag-ingat lang po tayo. At wala pa namang signage na ginagawa siya. So, ayun, baka malubak tayo guys. Kaya
Alalay na lang kung dito rin po kayo dadaan. Ang daming manok dito. Guys, 6:13 na po ng umaga. At nandito po tayo ngayon sa Morong, Rizal. Ayun guys, pababa po tayo at kailangan mabagal tayo dito at hindi natin alam. Uy, may naka-verge man. Medyo nakakahilo na guys, pero pababa naman na tayo. Oo. Guys, dito na tayo sa palabas na po tayo ng Morong. At lagot. Mag 6:30 na po ng umaga, dito na po tayo sa Tanay Rizal. At malapit na po tayong makarating sa Pililla. Dati ang liit pa lang nito eh, yung daan na to. Ngayon, grabe yung construction nila oh. Saka marami ditong bahay kubo na pwede nyong pagbilhan. O kaya kunan ng design ba. Ayan oh, mga bahay kubo. Grabe, ang lamig. Huwag naman sanang umulan. At sayang yung pag-video natin kung umulan. Ayan. Kawawa naman si kuya. Tutulak na lang. Siya, huwag sana magtuloy-tuloy. Oh my God. Ay, nakita yung paborito kong fruits. Eat healthy, guys. Lilia. Dito yung mga mga windmill, guys.
sa Pililla. So, ayun guys, nagpahinga pa po muna kami. At 9:34 na po ng umaga at nandito pa rin po tayo sa Piliga. Uh, at pakyat na po tayo ng Mabitak. Sa part po na ito ay maraming twisties. So, tara. Sana ma-enjoy ninyo ang mga view na ino-offer ng highway na to. Dito po sa Pililla, yung famous po dito ay kanilang mga windmill. At pwede rin po kayo ditong bumili ng mga karne, mga baka, ganun. Grabe. Nabutan ko to way back 2021. Maliit pa yung daan. Parang 2 lanes pa lang talaga yun eh. Tapos ngayon, ayan, malawak na. Grabe talaga. Sana naman hindi kinurap, no? Hindi ako sure. Mamaya, makikita natin yan ng malapitan. Hintayin nyo lang guys. Gusto nyo bang puntahan natin yan? Huwag na, hindi naman worth it kapag sa pinakaloob. Mas ma-appreciate nyo kapag nasa labas lang kayo. Magbuko juice na lang kayo, gano'n. At papalapit na po tayo. Napakaganda ng view. At maaraw. Napakatamang-tama po sa pag-vlog natin. Kanina po kasi makulimlim eh. Ngayon umaraw. Kaya maraming salamat po. Ayun, simula ng twisties. Ayun guys, meron na lamang tayong 1 hour and 53 minutes sa ating ETA. At napakaganda ng tanawin, napakaganda ng klima na meron tayo. Mainit-init pero malamig pa rin sa balat at hindi ganong traffic. May mga sasakyan pero hindi naman ganun ka-traffic. Ang ganda. Ganda guys ng Grabe. Kitang-kita mo ang Laguna, di ba eh? Mamaya, nasa tuktok na rin tayo. Ganda siguro to pag madaling araw. Mahamog. Ganda.
Ayan guys, napaka-tarik ng kurbadang ito. Kaya kapag dito kayo dadaan, ah, mag-ingat-ingat lang po at napaka-tarik. Pwede po kayong ma-aksidente. Ah, Nasa ating kanan ay makikita ninyo ang napakagandang Laguna de Bay. Yan po ang pinakamalaking lake sa buong Pilipinas, ang Laguna de Bay. Ang ganda. Yan po yung daan na yan, papuntang Pililya po yan. Ayun, nalagpasan na natin! Oh my God! Guys, pwede kayo dito tumambay. Kasi kita nyo dito yung mga, ano, mga windmill. Pwede kayo dito bumili ng rambutan. Ayan, ang ganda oh. Grabe, ganda ng windmill. Umiikot guys. Ayan, maluwag na po ang kalsada. Grabe, sarap. Sarap magbike. By Ian Howe. Uy, rambutan. Magkano kaya ang kilo? Ayan oh, guys. Grabe, ang daming baka. Oh, shit. Sarap siguro yung gawing nilaga. Dito guys, ano, napakaganda ng tanawin. Sarap kumain dito banda. Grabe, ang ganda guys. Ganda, asfaltado na yung daan. Dati malubak dito eh. Ingat lang po tayo. Medyo malubak. Grabe. So, yun guys, cellphone lang po ang gamit natin. Tapos, gawa na rin na naka classic helmet tayo na half face. Hindi pwede yung mga typical na cellphone holder kapag nagba-vlog. So, ang gamit natin ay neck mount. So, ayun, check nyo na lang po sa description. Nilalagay ko na lang po dyan. Saan ko siya nabili. At para matry nyo din po. Na, para matry nyo rin guys mag-vlog-vlog or social media lang ba? Or kahit saan. So, ayun, neck mount. Para sa mga cellphone, hindi lang siya sa cellphone guys. Pwede rin siya sa mga GoPro ninyo or mga action camera kapag ayaw ninyo mag full face. Although mas advisable pa rin talaga mag full face kapag malayuan. Pero yun nga, kapag ayaw ninyo or medyo mabigat,
kapag nilagyan na ng camera, yung kapag sa may helmet, maganda tong alternative, yung neck mount, para kahit papano yung stress or yung bigat ay sa leg po ninyo, hindi sa mismong. Ayan guys, add to cart nyo na sa Shopee. Ayan, pababa na po tayo ngayon. Medyo malubak na lang po, kaya iba yung pag-iingat lamang pababa. Pero maganda naman po yung klima. Makakapag-overtake kaya tayo. Ayun, medyo nagugutom na rin kami ng aking OBR. At sa ngayon, maghahanap tayo ng murang kainan para makapag-almusal. Medyo late na nga po at 10, 10 o'clock na in the morning. Hindi pa kami nakain. Dito guys, ingat kayo sa bandang Mabitak. At medyo pangit yung daan pababa. And hopefully ay hindi na rin hindi na rin baha sa Santa Cruz at sa Pangil para or Pakil ba para makapag ano na tayo. Dire-diretso. Pero okay lang din naman mag-detour kasi may magandang mga simbahan na ino-offer ang Laguna. Aray, grabe. Ang sama po ng lubak dito guys. Twisties na po ulit. Guys, tayo po ngayon ay uuwi ng Los Baños, Laguna. At ang ating estimated time of arrival ay 11:33 ng umaga. Galing po tayo sa Quezon City at ang ating piniling ruta ay ang Mabitak para naman maiba at hindi tayo ma-stuck sa traffic. Kasi guys, kapag sa East Service Road or South Road kayo, malala po talaga traffic doon kapag gantong mga oras. Dito, malamig na yung klima at may mga magandang tanawin pa along the way na pwede nyo mapuntahan at makapag-stop over at. So, tara. Kawawa, naplatan, gagi. Okay. Grabe guys, kapag dito kayo banda, ingat po kayo at grabe yung lubak. Oh, grabe. Parang may ginagawa silang daanan dyan ah. Guys, pababa na po tayo. Parang sarap kumain ah. Malagpasan lang natin tong truck. Ay! Shit! Gagi! Grabe. Ayun oh. Di mo ma-enjoy ang view kung ganito kapangat ang daan. Grabe, nakita nyo yun yung truck? Graba kasi yung dala. Kaya ganun. Nakatakot. Kaya guys, ingat kayo sa paglalakbay ninyo. Pakiramdaman ng inyong mga sasakyan. Guys, nasa baba na tayo. Guys, medyo mahangin na po. At
Grabe. Straight line lang. Mahabang straight line. Pero hindi ka pwede mag top speed dito. Malubak. Bango. Parang kare-kare. Nasa Mabitak City Hall na po tayo. Or Municipal Hall. Bayan ng Mabitak. Uy, may car wash oh. Init. Uy, may Jollibee pala dito oh. Kaya parang kakabukas lang. Parang parehas yung mga design ng Jollibee tsaka McDonald's ngayon. Grabe. Kaya mga parang halos parehas lang. Nandito na po tayo guys sa Fami. 10:15 na po ng umaga. At nasa Fami, Laguna na po tayo. Medyo ma-traffic na rin po banda rito. Grabe yung tricycle guys, kargado yung driver. Okay guys, may alam ba kayong tourist spot or attraction dito sa Laguna na pwede nating puntahan sa sunod na ating gala? Comment naman kayo dyan sa baba. Pangit ang daan ah. Ayun, malawak yung daan. Siniloan, Laguna na po tayo. At hopefully, kahit mahangin, ay rinig pa rin tayo ng ating mic. Grabe naman si Bossing Mugot. Rambutan. Or kalamansi. Grabe naman tong tricycle na nasa harapan natin guys. Lakas ng kanyang tambutso. Daig pa ang big bike. Napakaganda ng klima. Uy, grabe. Bumibengking. Ay, lubak na. Ayoko na. Ay, quit na. Malubak na yung daan. Dahan-dahan lang. Uy, ano kaya yan? Ang ganda guys. So ito po guys ang ating cockpit. Cockpit review lang. Meron tayong 4 na side mirror. Yung extrang dalawa ay para sa ating side box. Medyo aggressive po ang mga tao dito. Ang bilis nila magpatakbo eh. Baha ata dito. Kaya ganito.
Grabe, parang bagong asfalto lang to. Hmm. Grabe guys, nandito po tayo sa mga magaling mag-uukit. Mga mangungukit. O kaya nga eh. Uy, ganda. Mga inukit. Oh, i, i, wala na. Ah, aray. Magandang umaga sa inyong lahat at update lamang sa inyong lingkod. 10:42 na po ng umaga at nandito pa rin po tayo sa daan. Medyo nag-segue lang tayo kasi baha sa bandang Paete, Laguna. Kaya naghanap tayo ng daan kung saan hindi baha. Pumasok tayo sa town proper nila at medyo na traffic doon kasi nga medyo masikip yung daan. At nandito na tayo ngayon sa highway sa Kalayaan, Laguna. Tara Storage guys. power plant is ISO 9001 certified. Ibig sabihin, sila ay up to standard ng ISO. Di kaya? Pataas? Uy, bebe, may water pool. Oh. Nasa Lumban. Wala, nagpipicture sila dyan, oh. Dito guys, kakaliwa kayo kung gusto nyong pumunta sa Caliraya Lake. Sa susunod po, at pag may budget na tayo, puntahan natin yan. At maganda daw yung view dyan sa Caliraya Lake. Tapos, ang tagos nyo po dyan ay Cabintic, Laguna. Sigot kayo, parang liliw ganun. Dami mga rider ngayon ah. Grabe, ba't nag-traffic? Eh, daming mga old houses dito. kapag galing po kayong Manila at pupunta po kayong Quezon o kaya naman Bicol o kaya sa ibaba pa, diretsuhin niyo lang po yung daan na yan at ang labas po ninyo ay sa Pagbilao na po. Sige, sagit na tayo. Ba't mo rin umililigo? At dahil umulan na sa parting ito, ay minabuti na muna naming hindi na mag-video. Ayun po, maraming salamat sa mga nanood at sumaybay-bay.
kung nandito pa rin po kayo ngayon sa parting ito, ay nais ko po magpasalamat at nanonood pa rin kayo. Yun lamang po.